Ilan ba yung laman yan? Dalawa. Bomba. Okay, another unboxing from Bike Lane 101. This time, this set is for CB1000RR na 2020, and this exhaust is a set of natin. So yung mga springs and bolts and nuts. Yun na, wala na, ito na lahat. And this set is yun, SC Project S1 slip-on set for CB1000RR na 2020 model. So, meaning to say, very sa mga 2018, 2019, 2020. I think pwede rin sa 2017. Yan, it's a slip-on set exhaust. Means comes with a mid-pipe elbow. And also, this set is made of real titanium. And at the same time, handmade siya. So, handmade means, syempre, premium made siya. Kasi handmade eh. And ayan, mga tsura ng mga welding niya. Sobrang ganda. Pulido. Ayan, titanium, real titanium, mid-pipe, the elbow. Also the canister itself, syempre, real titanium. And syempre, yung tip niya, real carbon na high grade. And yan ang shape and body shape ng SC-S1. And order ng client ko para sa motor niya na new model, which is 2020 CB1000RR. Yan. Ganyan kaganda pagka handmade exhaust. Meron din kasi yung mga hindi siya handmade eh, like mga ordinary made. Maganda pa rin naman, pero just the best yung handmade like this. Itong package to dumating yesterday. Pinadiretso ko sa address ko, which is it should be direct na sana sa client, pero this is a new model for a new model year bike, for a new model bike which is 2020. Kaya may diretso ko dito muna para ma-unbox at makita nyo. If you want to order, again, the same thing, you can go to my FB page. You can go and visit my FB page. You can leave us a message. I'm online naman always. And dito sa YT channel ko, pwede naman kayo mag-message below. Ayan. And again, ito, ready to ship today. Papunta sa client, in-unbox lang natin para makita nyo ano yung itsura ng real premium, totoong premium na exhaust set na ganito kaganda. Kitang kita naman sa video. Ayan, yung finish niya, hindi yung mga welding niya. Ito, naka-set na, iluksok na ng factory abroad. Hindi ko nakaalisin para hindi na mahirapan magkabit si client. And ito yung mga bolts and nuts and spring nasa loob na ito. Hindi ko nabubuksan. For sure naman complete yan. Ako
Okay, actually ito, pwede rin ibahin. Either kung ayaw nyo ng S1 model na SE, pwede yung CRT, pwede ring Acra. Any muffler pwede kasi hindi naman to naka-fix. Spring lang to eh. So pwede yan. Kung gusto nyo umorder ng pang CB1000R. Hindi, PM nyo lang ako. O direct message para sa pag-order nyo. Okay, that's it. And ito nga pala, yung clamp. Nakakalap lang siya. Papunta dun sa stock elbow nung bike. So, si light na magkabit para hindi magasgas.